After pagalitan, magtatago sa plastic. Ha? Hmm? Ikutulog ko kay Kula. Tingnan mo, nigaan ang food ni Mommy. Baby, bakit nandyan ka? Ha? Ano ba naman gawain yan? Nigaan na ang food. Are you part of the food, baby? Ha? Hi, do you know how big you are? Ha? Ano ba yan? Ano yung bagong higaan? Ha? Bagong higaan ng food. Tingnan mo, hinigaan niyang kalamansi, hinigaan niya yung saba. Anong nangyari? Hinigaan ng hopya ko. Chloe? Chloe? Go out. Out na. Out. Out. No. Out. Out. Chloe. Out. Out. Ba nagpapabigat? Ang bigat mo, baby. 9 kilos ka. Para higaan mo yung pagkain ni Mami. Out. Out. Come here, come here. Out na. Ang bigat. Nagpapabigat pa. Ang bigat. Chloe! No! Nabinigaan niya yung sitaw ko, papaya ko, at kalamansi. Down, down, down. Where's the other girl? Very bad girl.